guys, nandito tayo sa SM. Bibili tayo ng Sando dahil gagawin na natin yung Ligo Challenge Part 2. Dahil kabang-abang ng karamihan ang ating Ligo Challenge Part 2. Pero bago yan, bibili tayo ng Sando. Yo! Ayun guys, hanap na tayo ng branded na Sando. Yan ang gagamitin natin sa Ligo Challenge. Let's go! Baby, 3, 2, 1, go! Ayun guys, nakabili tayo ng tribal. Wow! Ganda. Ganda. So,
Bukas natin ito susutin sa ating Sando Challenge. Lumilit na yung DD ko kasi 2 gabi na akong puyat. Tama. So, bali, 1,000 to. 1,000. So, tuntua tayo dahil meron tayong tribal. Thank you so much sa ating tribal na damit. Tribal brand. So, kakatapos lang natin magtanim ng 2 puno at maglinis ng kaunti sa ating mga pananim. Kaya naman, pahinga muna tayo ngayon. Tulog muna. Ganda, oh. Sino may gusto nito? Sino may gusto? Gusto nyo ba ito? Kung gusto nyo ito, bumili din kayo. Ayun, tuwa-tuwa tayo talaga. Sobrang saya natin. Ayun, tulog muna tayo.